ka-foodies! Today kakain po tayo ng chicken inasal. Ayan. At meron po tayong munggo. At meron tayong sausawan, toyo, calamansi. Ayan. At meron tayong rice. Apo. Ayan. At drinks natin, tubig. So mga ka-foodies, bago po tayo kumain at magkwentuhan, magdasal muna tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mga taking Kapampangan. Opo. I'm back! Ayan, bumalik na si BBM. Yes. Wala si Nielsen. Naka-quarantine si Siya Nelson. naman na nakakuha. Ito. Gusto ko masili. Palit kami ngayon. Oo. Tignan mo, medyo maano yung ano Maano niya. to? Masipon siya eh. Pero okay na siya. Yan. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Mm. Kaya pala malat, wala pa kalamansi. Wala. Oo nga, no? Mm. Sarap. Yung rice natin, meron siyang sibuyas. Daw na sibuyas. Okay, so... sarap. Na-miss niyo ba si BBM? Miss niyo ba ako? Pasensya na ka, guys. Naka-home quarantine kasi ako. Pero okay na ako, guys. Okay na siya. May panlasa ako, wala akong COVID. May panlasa ako. Ay, mahulog yung ano. Daming rice natin. Isang kaldero yata to. No. Ang kaldero? Hindi na, ma'am. Alam kasi ni Bidsky na babalik na si BBM kaya marami yung kanin. Marami yung kanin natin. Dinagdagan. Si Nelson kasi unti lang kinakain nun. Munggo. Sarap. Sarap ng chicken. Sarap. At thank you so much po sa last nakakolab natin kahapon na si Charito Pangan. Ayan. Ayan, kita ba yung rice ko? Gusto ko nakikita yung rice ko. Yan. Thank you so much po, Sisi, sa online collaboration po natin. Ayan. Titikman natin itong munggo, guys. So, Sa mga hindi pa po panood sa kanya, panoorin po natin siya at mag-subscribe na po kayo.
Sarap. Sarap. At syempre, thank you so much din po sa nagpa-super chat sa ating kahapon. Si Sisi Charito Pangan at si Sisi Koy na si Mother Shingu. Sisi Koy! Thank you so much sa blessing na binigay mo sa amin ni Nielsen kahapon. Wala ka eh. Wala ako. Maraming salamat sa lahat ng pumunta sa premiere ni Dapo DB at Nielsen. Nanood ka? Oo naman. Siyempre. Kahit may sakit manonood dyan, premiere. Sibuyas. Tayo. Cheers! Sarap. Masarap yung rice, no? Tapos mayroon siyang daon na sibuyas. Anghang. Kain tayo na munggo. Meron chicharon, no? Sarap. Sarap.
Sinipon ako sa hang. Hanga. Huh? Sarap. Yung munggo na meron siyang ano, daw ng palaya. Tsaka chicharon. Sarap. Salamat po. Salamat po. Sarap. Ayos pa. Gusto na natin. Kain ka ng kain para lumakas ka. Yan. Shoutout po pala sa nag-comment sa Facebook namin. Sabi niya magjowa daw tayo. Naniniwala ba kayo na mag-jowa po kami? Siguro hindi nanonood yun. Oo nga, no? Ilang beses na nga nagsabi na magpinsan nga tayo, di ba? Sabi niya ba naman, nakakadiri daw, mag-jowa daw kami. Mag-jowa na tayo? Eh? Sarap.
Sarap. Pusin na natin po sa'yo. Konti na lang. Sarap. Ay, salamat po. Oh, thank you so much. Ayan mga foodies, naubos po natin yung chicken inasal at saka yung rice. At Yes. syempre, tsaka yung munggo natin. Ayan. So mga foodies, please, pakiclick na po yung notification bell namin ni BBM para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin. Yes. At shoutout po sa mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa amin, at mga Pinoy mukbangers, ASMR artists, at sa mga laging nag-share ng mga videos po namin. Thank you so much po sa Yes. inyo. Ayan. At shoutout sa mga Team Matibay. Shoutout po sa mga Team Matibay at kay Frenny It's Lenny. Ayan, please paki-support po ang aking Frenny na si It's Lenny at si Jeffrey Chow. Ayan. Yes. At syempre ang kapatid ko na si Cook Like Crazy. Please mag-subscribe na po kayo sa kanila. At shoutout din po kay Frenny, Kimi. Shoutout sa iyo, Frenny. I love you. Shoutout po kay Jason Laksamana. At saka kay... Jason Laksamana. At saka kay kay Nicole. Ay, Nicole Sisi. Hernandez Vlogs. Sisi. Ayan. Ayan po mga foodies. Thank you so much nyo. Yes. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. Opo. At ang aming TikTok. At ang TikTok ni BBM. Yes. Ayan. At mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!